Dumanon kayo dito'y narekta at Pamplona, Cagayan! Ang Pamplona ay isang may tuturing na bayang paraiso ng probinsya ng Cagayan dahil sa taglan nitong yamang gubat, yamang ilog at yamang dagat. Ang Pamplona ay may 18 barangay at 2 lengguwahe ang ginagamit nila dito, ang Ibanag at Ilocano. Kilala rin sila sa produkto nilang pinya, tipa at nyog. Kaya samahan niyo ako, libutin natin ang bayan ng Pamplona. Ngayon naman, susunod nating bisitahin ang talon na umaabot ng hanggang 45 minutes na lakaran. Babaybayin lang natin ang tubig na pinagmulan ng Abot Natural Creek. Kaya tara, samahan niyo ulit ako. Barangay ng Bago, Pamplona. Ang tubig na ito ay maaaring inumin. Ang abot ay salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay butas. At para marating ang hiwaga ng ilog nito, kailangan mong umakyat ng bundok ng halos 1 oras. Isa itong Batis in Creek. It is a natural pool kung saan ang tubig ay malalim kaya tinawag itong abot. Paalala lang pala sa mga pumupunta po rito, mga local man or from other places, is lang pag pumupunta po kayo rito na may dalang pagkain, ganun is bring your trash with you sa pag-uwi. Ngayon naman, susunod nating bisitahin ang talon na umaabot ng hanggang 45 minutes na lakaran. Babaybayin lang natin ang tubig na pinagmulan ng Abot Natural Creek. Kaya tara, samahan niyo ulit ako. To be honest, I grew up here since I was a kid and lately ko lang siya na-discover na may mga bagong attraction pa lang ating barangay at ating bayan. Ang Eco Park na ito ay isa sa mga pinakasikat na dinadayo ng mga taga rito at ibang mga turista. Dahil ang bayan ng Pamplona ay tabi ng dagat, hindi mo maikakaila na isa rin sila sa producers ng seafood. Tulad na lamang ng alimango,
tipo no sugpo, kabibe, at iba't ibang klase ng mga isda. Barangay Abangker 1 ang tahanan ng mga pinya dito sa Pamplona. Bukod sa ina-export nila ang pinya, ginagawa rin nila itong pineapple jam. At karamihan ng mga pinya na binebenta dito sa probinsya ng Cagayan ay galing dito sa bayan ng Pamplona. Siyempre, hindi pwedeng mawala at hindi pwedeng hindi natin tikman ang isa sa mga pinakasikat na seafood restaurant dito sa bayan ng Pamplona. Kaya samahan niyo ako! Tikman natin ang mga seafood nila dito sa The Venue Restaurant. Ay, sorry! Concept of the Venue Restaurant, isa ito sa kawalan ng magandang restaurant na pinagdadala namin sa mga bisita, lalo-lalo na pag may bisita kami galing ng ibang bayan. So naisip ko, gumawa ako ng restaurant na pwedeng pagmalaki ng taga Pamplona na doon nila dadalhin yung mga kakain sa ibang bayan. Kaya akong pamili yung mga kakain para turo nila saka namin lulutuin. Doon ko nakuha yung turo mo luto ko. Doon sa mga hindi ba nakasubok, tumahin dito sa The Venue sa Pamplona, subukan yung dumaan at tingnan nyo kung ano yung pwede nyo ituro. At siguraduhin din naman namin na malinis at masarap ang pagiging pagkaluto nito. Dito naman sa Barangay Kabagan, ang tahanan ng Nipa Wine. Sarap! Sunod naman nating puntahan ang barangay na kung saan dito mo makikita ang sandamakmak na nipa at sandamakmak na bote ng alak. Ang Barangay Kabagan. Puntahan natin ang isa sa mga gumagawa dito. Tara, samahan niyo ulit ako. Under fermentation kasi yan. Ito yung unang piga, under fermentation. Matamis pa siya. Lumalaban. Ito mga, sabihin natin, mga 2 weeks. Ganyan. Okay na. So yung mga susunod na katas na, doon na tayo sa mismong lutuan. Tapos merong kawayan doon na pinangsasalo doon sa katas. Once a day lang kinukuha yung ano kasi napupuno yun. Hinaharvest siya ng ng hapon, minsan yung iba naman madaling araw. Pag hinarvest kasi yung bunga, kailangan mo maninisid yung mga bunga. Babalatan mo siya. Ito, tinatanggal yung balat nito. Tinatanggal yan. So magiging malinis siya. Once a week, kako sana sisipain ito. Dito nilalagay yung nipasap. Tapos ito, kahoy na walang dapat singawan to. Meron mang pero maliit lang. Sikaman dito na. Pagka puno na yan ng sap, tatakpan ito. Ito pupunuin to ng tubig para ano siya, yung mag-evap yun. Hindi tataas masyado yung yung init. Dahil nilalabanan ng lamig. Pagka kumulo na siya, tutulo dito yung yung wine. Pagka unang kuha mo pa lang kasi ng katas, ng sap, mahina pa lang yun dahil medyo matamis pa. Pero pagka medyo nasa kaligitnaan na, yung kalakasan ng volume ng alak, makukuha ng wine. Yan yung finished product natin. Wait lang. Buo yan. Eh di wow. Parang JD.
Sa akin na ba? Kulit tayo ng tubig. bigla. Mga kakabsat, pasensya na, hindi ko talaga kaya. At sa mga gustong mag-try at matikman ang lasa nito, dito na kayo sa Kabaggan, dumiretso. Isa sa pinagmamalaki ng bayan ng Pamplona ay ang kanilang mga floating cottages. Ang isang floating cottage ay kayang magsakay ng hanggang 50 katao at umaabot ng 4,500 pesos ang renta nito ng buong maghapon. Ang sinasakyan ko ngayong cottage ay Island Voyager. Tara, bisitahin natin. Ito ang kabuuan ng kanilang cottage na kung saan dito ka pwedeng kumain habang naglalayag ang cottage na ito. Meron ding tinatawag natin video okay habang nag-enjoy kayo ng celebration ninyo. At narito ang kanilang mga crew. Kilalanin natin sila. Hi! Bigla! Yan, dito ang kusina na kung saan pwede silang magluto. Si Kuya John Venido ang pilot, naksaman, pilot ng Island Voyager Cottage. Cottage na ito. Cottage. Saan ba dumadaan? Ay, doon. So kung makikita nyo doon dyan part, dyan dumadaan yung floating cottages. Babalik dito sila ng hapon o gabi na? Hapon. Hapon lang. Sa bawat paglalayag, napaka-importante ang life jacket. Kaya naman, safe pa rin ang maglayag dito sa floating cottage na to. Kaya, safe na safe! Relaxation ba ang hanap mo? O katahimikan ba ang hanap mo? O kahit ano pa man yan, hanapin mo dito sa La Paz Farm ng Pamplona, Cagayan. La Paz Farm, this is a 5-hectare property. More than a year ago, kagubatan ito eh. Gubat sa tabi ng dagat, gubat sa tabi ng ilog, gubat sa tabi ng lagoon. Little by little, yung small concept ng farm na yan, parang getting close to a resort. Pero I want to make it very clear, this isn't a resort, this is a farm. Until right now, simula't simula, yun talaga yung ng lapas. Accommodation ng friends to eh. Actually, we don't call them guests. Kasi sabi ko, we are not a hotel, we are not a resort. If you come here, don't expect luxury. If you come here, expect the retroactive thing. It's a farm life. Wala kang kuryente, ang ilaw mo is camp light, madilim paggabi. Pag-araw, ang kasama mo dito manok, pabo, pato. Of course, nakita mo dyan yung mga fisherman, mga fisher folks. That's La Paz. If you're a nature lover, I would suggest you visit us.
we will not fail you. Madaming kahoy dito. The more trees, the more leaves, the more oxygen, it's healthier. From a distance, makikita mo yung Fuga Island. You can see the Lupiri. Come and visit us. Walwala na to, guys. So, nakapunta natin ang Washington. Ang bayang nabuo sa sipag at talino, bayang maipagmamalaki hindi lang sa salapi, kundi ito ay bayang may pangarap, may pagsisikap para sa kaunlaran ng bawat Pamplonenyo. This is Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger, enjoying the beauty of nature only here in Pamplona, Cagayan!